Hi dyan sa mga masugid kong taga-subaybay, and then maraming salamat pala sa panunood palagi ng mga videos natin. Mag Walmart haul tayo. Meron ako ditong 5 top na binili kanina sa store sa Walmart. So i-haul natin siya ngayon. Ito yung pinaka-paborito kong brand sa Walmart, yung No Boundary. Bukod sa mura na siya, yung ano niya, yung material niya, maganda talaga siyang klase, and then comfortable siyang isuot. Ito yung binibili ko palaging brand pag nagsashop ako ng clothing sa Walmart. Mga long sleeve yung kinuha ko kasi nga malamig na dito, taglamig na dito, and then para may extra tayong maisuot pagka ano na talaga, yung malamig na talaga. So meron tayong kulay na maroon, medyo ano siya, turtleneck siya guys, na long sleeve. Meron tayong red, ayan, gusto ko yung red, ang ganda ng kulay. Tsaka yung maroon, maganda rin yung kulay. Ayun yung sila umaakyat sa sa higaan. Marunong na yan umakyat eh. Meron tayong black, yan. And then, kumuha ako ng dalawang white. Kasi gusto ko yung white eh. Magandang i-pair kahit saan yung puti. So, meron tayong dalawang white. So, ayun, meron tayong dalawang white. Ayla, you wanna say hi? Naglalaro siya sa likod. So, gustong-gusto ko tong na to, yung material ng No Boundary brand na to. Kasi, sobrang stretchy ng material at saka comfortable siyang i-wear. Mag-insert na lang ako ng clip kung anong itsura ng itong long sleeve na to pag naisuot na natin.